Pagsilay doon ni Tomas, bigla naman yung dumistansya hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na itong lumabas ng lamayan. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang pumasok sa kanyang isipan na maaaring ang magsasakang yon ang tunay na salarin sa pagkamatay ng bata. Walang sabi-sabi, agad niya yung sinundan at kasabay nito ang pagtawag niya rito habang mabilisan yung nilalapitan. "Ginoo, sandali lang!" Wika ni Tomas pagsilay niya sa lalaking papalabas ng bakuran. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, kaswal lang naman itong tumigil sa paglalakad habang dahan-dahang humaharap sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman itong nilapitan ni Tomas habang nagtatanong ng, "Kilala mo ba ang pamilya ng batang yon? Batid kong hindi ka taga rito, Ginoo. Kaya na may inaasahan kung hindi mo kilala ang pamilyang namamahay rito. Sino ka ba? Ano ba ang pakay mo? Bakit nakangiti ka sa harapan ng bangkay na para bang natutuwa ka pa?" Abay, nagkakamali ka, Tomas. Kilala ko ang pamilyang yon. Lahat ng tao dito kilala ko. Hindi mo ba ako nakikita dito? Bago pa man nagkaroon dito ng baryo, nandito na ako. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ni Tomas nang masipat niya ang dahan-dahang pag-iba ng kulay itim nitong mga mata. Sa hindi malamang dahilan, biglang naging berde ang mga mata nito habang dahan-dahang sumasalungat ang bawat pagkurap ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti namang naglalaho ang lalaking yon na para bang kinakain ito ng liwanag sa paligid. Nang mawala na ito sa kanyang harapan, naging palaisipan naman para kay Tomas kung sino ang nilalang na yon. Nasisiguro niyang bago pa lamang ito sa kanyang paningin, kaya na may nagpasya siyang obserbahan na lamang ito pansamantala. Wala din naman siyang maisip na paraan para kontrahin ang abilidad nito sa kadahilan ng unang beses pa lamang niyang nakaharap ang ganoong uri ng nilalang. Dala ng pagkabahala ni Tomas, nagpasya siyang pumanhik sa bundok Banahaw para humingi ng patnubay sa matanda. Makalipas ang araw na yon, ginawa na niya ang kanyang plano. Ilang buwan na din ang lumipas magmula noong bumisita siya doon, kung kaya't hindi magkamayaw ang kanyang sarili sa tuwa habang binabagtas niya ang daan. Nagkataon namang walang trabaho ang kanyang ama, kaya napilitan siyang isama ito. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, napag-usapan nila ang tungkol sa lalaki na kanyang nakita. Pagkarinig ng kanyang ama sa kanyang naging kwento, ang tanging nabanggit lamang nito sa kanya ay ang mga nilalang na tinatawag na mga ngatok. Ayon dito, na ang mga ngatok ay isang uri ng nilalang na sumusunod sa mga taong alam nilang malapit ng mamaalam. Kung hindi nagkakamali ang ama ni Tomas, meron pa itong kasamang 2 matandang babae na maaaring hindi pa nagpapakita sa kanya. Malakas din ang kutob ng kanyang ama na ang lalaking kanyang nakita, anak lamang ng 2 matandang may kapangyarihan ng kamatayan. Dagdag pa nito, kapag kumatok na ang mga nilalang na yon sa isang bahay, panigurado na ang kamatayan ng isa o lahat ng miyembro ng kanilang pamilya na namamahay sa lugar. Hindi maiiwasan ang ganoong sumpa, gawa ng sa buong buhay ng mga ngatok, wala pang albularyo ang nakasalag ng kanilang abilidad. Nang marinig ito ni Tomas, halos hindi naman niya mapigilan ang pagtayo ng kanyang mga balahibo sa katawan. Hindi niya kasi lubos maisip noon kung bakit merong ganoong uri ng nilalang sa kaliwa
ang nagtataglay ng napakamapanganib na kapangyarihan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang rurok ng bundok Banahaw kung saan doon nila nakita ang matandang nakaupo sa gitna ng 4 na puno. Masaya yung nakatitig sa kanila habang nananatiling nakangiti. Sa paglapit nila Tomas sa kinaroroonan nito, agad naman sila nitong sinalubong ng isang maligayang pagbati. Magandang umaga sa inyo, Tomas. Matagal na panahon na rin ang lumipas magmula noong bumisita kayo sa akin. Sabihin mo, ano ang may paglilingkod ko? Tanong ng matanda habang dahan-dahang tumatayo. Wala naman ho, Ginoo. Meron lang ho sana kaming iaabiso ng tatay ko. Matanong ko lang, meron ho ba kayong alam tungkol sa mga mangangatok? Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman itong ibinaling sa mga balbal ang kanilang paksa. Ayon sa matandang yon, napakaaga pa para mag-alala sila sa mga mangangatok, gawa ng kakasundo pa lamang nito sa kanilang baryo. Bibilang ulit ng 2 linggo ang mga nilalang na yon bago muling mambiktima ng nilalang na inaakala nilang malapit ng mamatay. Tomas, hindi lang sa mangangatok dapat kang mag-alala. Wala ka bang napansin sa bahay ng namatay na bata? Hindi mo ba naisip na maaring may mga balbal na nagmamasid sa bangkay nito? Tanong ng matanda sa kanya. Pagkarinig doon ni Tomas, bigla naman siyang napaisip gawa ng napagtanto niyang totoo ang sinabi ng anghel. Nasisiguro din niyang hindi yun nagkakamali gawa ng 100,000 beses na mas malakas ang pandaman nito kesa sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala nang nagawa si Tomas kundi ang sumang-ayon sa matanda. Nang medyo maliwanagan na siya ukol sa mga mangangatok, nagpasya siyang bumaba na muna ng Banahaw upang maipagpatuloy ang pagtulong sa yumaong bata. Hindi pa man sumasapit ang hapon, nakauwi na silang mag-ama. Pagpasok nila sa bahay, agad din naman nilang ginawa ang kanilang mga naiwang gawain nang sa gayoy wala na silang aalalahanin. Sa pagpatak ng takip silim, minabuti ni Tomas na tumungo sa bahay ng bata. Pagdating niya sa lugar ng lamayan, bumungad sa kanya ang iilan nilang mga kababaryo na abala sa pagsusugal upang makapagbigay ng abuloy. Ang iilan sa mga ito ay nakikipag-usap sa pamilya ng namatayan para naman kahit papaano maiparamdam nila sa mga ito na hindi sila nag-iisa. Habang naglalakad si Tomas, maigi naman niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Si LP naman noon, pinatungo niya sa likurang bahagi ng bahay upang masigurong walang nagmamasid. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, patuloy pa ring nakikiramdam si Tomas sa mga ordinaryong taong naroon sa lamayan. Naging kampante naman siya noong mga oras na yon, gawa ng wala siyang naramdaman doong kakaiba. Subalit, makalipas pa ang kalahating oras, laking gulat na lamang niya nang makasaksi siya ng 5 lalaki na pumasok sa bakuran ng tahanan. Kung sisipatin, ordinaryong tao lamang ang mga ito, subalit kung titingnan mo yon sa pamamagitan ng 3 mata, doon mo makikita ang pagbabalat kayo nito. Pagtitig doon ni Tomas, walang pagdadalawang isip naman niya yung nilapitan upang kumprontahin. Nang masipat naman siya ng mga panauhin, mabilisan din naman yung umalis ng lamayan na hindi man lang nakikita ang yumaong bata.
Ang isa sa mga ito ay nagawa pang magkape, gawa ng naabutan yon ng lalaking nagbibigay ng makakain sa lamayan. Habang naglalakad ang mga panauhin papalayo, kitang-kita ni Tomas ang pagngisi ng isa sa mga ito na merong daladalang baso ng kape. Sa pagkawala ng mga nilalang na yon sa kanyang paningin, mas lalong pinaigting ni Tomas ang kanyang pagbabantay sa lugar. Halos inabutan din siya doon ng 7 araw sa pagbantay, masiguro lamang na hindi mapapakialamanan ng mga balbalang katawan ng bata. Bagaman ramdam ni Tomas ang pagpaparamdam ng mga ito sa bawat gabing dumaraan, ni minsan hindi niya pinakitaan ang mga nilalang na yon na kaya siya nitong pangibabawan. Sa pagsapit ng 8 araw, mas lalong tumindi ang pagpaparamdam ng mga balbal. Kung noon ay nagmamasid lamang ang mga ito, ngayon dahan-dahan na yung lumalapit sa bahay ng namatayan. Dahil sa ganoong pangyayari, kaya na may nagpasya si Tomas na gumawa ng siga papalibot ng tahanan umaga man o gabi. Hindi naman siya tinutulan ng pamilya ng bata, gawa ng naniniwala ito na alam ni Tomas ang kanyang ginagawa. Kinahapunan, naging abala naman ang karamihan na naroon sa bahay ng yumaong bata, hindi dahil sa pagsusugal, bagkus ay sa pagsapit ng libing sa susunod na araw. Dahil nandun na din si Tomas, tumulong na din siya sa mga gawaing bahay, kagaya ng pagluluto ng karne at iba pa. Inimbitahan niya din noon ang kanyang ama para naman kahit papaano mapadali ang kanilang ginagawa. Habang kumakatay sila ng hayop, bigla naman silang naantala nang makasilay sila ng 5 panauhin na naglalakad papasok ng bahay. Bagaman naroon si Tomas at ang kanyang ama, nakakapagtakang hindi nasindak ang mga ito sa kanilang presensya. Wala namang nagawa noon si Tomas kundi hayaan ang nilalang na yon sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala naman itong magagawa para lapitan ng bata. Sa pagharap ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, bigla naman niya yung kinausap ng masinsinan. Siya na lamang ang humarap sa mga ito, gawa ng abala ang pamilya ng bata sa ginagawa nitong trabaho. Magandang hapon mga Ginoo. Anong pakay niyo rito? Irritabling tanong ni Tomas. Nang marinig ito ng 5 panauhin, bigla naman yung nagsitinginan na parabang naghihintay sa kasama nilang sasagot sa sinabi ni Tomas. Maya-maya pa, nagwika ang isa sa mga ito ng, Kapatid ko ang ina ng batang namatay rito. Ikaw, iho, sino ka ba? Dahil sa sinabi nito, bigla namang napakunot ang noo ni Tomas, gawa ng ramdam na ramdam niya ang presensya ng balbal sa loob ng katawan ng mga nilalang. Ilang ulit niya pa yung sinabihang umalis na sa lugar na yon, pero kagaya ng inaasahan, pilit pa rin itong nagmamatigas. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya na si Tomas na magpalipad hangin sa buong paligid. Habang nananatili siya noong walang imik, kitang-kita naman ng mga nilalang ang kanyang pag-usal na siya namang labis na ikinabahala ng mga ito. Maya-maya pa, wala nang nagawa ang mga balbal kundi ang umatras, gawa ng dahan-dahan ng bumibigat ang kanilang mga katawan dahil sa mga usal na nakakalat sa hangin. Sa pagkawala ng mga ito, agad namang ipinagbigay abiso ni Tomas sa kanyang mga kasama na tandaan ang mga mukha ng mga taong yon. Naniniwala kasi siya na ang mga pagbabalat kayo ng mga balbal bilang mga ordinaryong tao, hindi na ito nagbabago. Kumbaga, kung ano ang nagustuhan nilang wangis ng isang ordinaryong tao, mananatili na yun sa kanila hanggang sa pagtanda.
Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalahad ng kanyang mga nalalaman, mariin niyang ibinilin sa mga taong naging saksi na manatiling tahimik sa mga bagay na kanilang nakita. Iwasan din nilang gumawa ng kahit na anong haka-haka para naman kahit papaano hindi ito magdulot ng takot sa kanilang baryo. Matapos ang kanilang pag-uusap, muling ibinaling nila ang kanilang mga wisyo sa kasalukuyan nilang ginagawa. Pagtanto ni Tomas na medyo humupa na ang tensyon sa lugar, nagpasya siyang gumawa ng siga papaikot sa bahay ng bata. Bagaman hindi pa lumulubog ang araw, ninais niya na itong gawin upang magsilbing babala sa mga balbal na hindi basta-basta ang taong nagbabantay sa bangkay. Akala ni Tomas magtutuloy-tuloy na ang ganoong kaganapan, subalit sa pagsapit ng lalim ng gabi, naganap ang mga bagay na hindi niya inaasahan. Pagpatak ng 10:00 ng gabi, habang nag-uusap sila ng kanyang ama tungkol sa mga manggagaway ay bigla na lamang silang naantala nang maramdaman ni Tomas ang kakaibang presensya na bumabalot sa hangin. Nasisiguro niya noong presensya yon ng balbal, kaya naman sa halip na ipagpatuloy niya ang kanyang pakikipag-usap sa kanyang ama, ang ginawa niya ay dumako sa likurang bahagi ng bahay ng namatay na bata upang mas lalong palakasin ang mga siga roon. Hindi na niya inisip na baka merong madamay sa sunog na yon, gawa ng ang tanging importante sa kanya, mailibing ang totoong katawan ng bata. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, agad naman siya nitong tinanong ukol sa kanyang ginawa. Mahinahong inilahad naman niya dito ang tungkol sa naramdaman niyang balbal para naman kahit papaano maalerto yon ng bahagya. Matapos ang kanilang seryosong pag-uusap, muling ibinaling ng kanyang ama ang paksa sa mga manggagaway. Labis kasi yung nahihiwagahan kay Tomas sa kadahilanang alam nitong hindi pa gaanong mulat ang kanyang anak pagdating sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bukod kasi sa bata pa ang pag-iisip nito, aminado din noon ng ama ni Tomas na mababa pa lamang ang karanasan ng kanyang anak. Tomas, huwag mo na munang isipin ang mga balbal na yan. Dito ka lang. Hayaan mong elemento ng apoy ang magtaboy sa kanila. Nga pala anak, papaano mong nalaman ang tungkol sa mga manggagaway kayong unang beses mo pa lamang silang nakakainkwentro? Labis lang ako nagtataka dahil hindi ko maisip kung papaano mo sila nakilala. Tanong ng kanyang ama. Sinabi ho yun ni Elpin, tay, nung masipat namin ng matandang yun sa gubat. Alam niyo kasi, tay, si Elpin, dalubhasa sa pagtukoy ng mga nilalang na nasa panig ng kasamaan. Pero kagaya ng karamihan, meron lang din sukdulan ng kanyang karunungan at kakayahan. Sagot naman dito ni Tomas. Dagdag pa nito na ayon sa kanyang kasangga, kadalasan sa mga kilala nitong mga nilalang ay gumagamit ng mga lihim na karunungan para makapaminsala sa kapwa. Salat lamang sa kaalaman si Elpin pagdating sa mga nilalang na gumagamit ng lihim na karunungan sa kanilang mga sarili. Kasama doon ang mga aswang at ang iba pang nilalang na nakakapaminsala at pumapatay ng mga ordinaryong tao. Matapos niya yung mailahad sa kanyang ama, kahit papaano'y naliwanagan ang isipan nito ng bahagya. Isang oras pa ang lumipas ng kanilang pag-uusap, muli na naman silang natigilan nang maramdaman nila ang pagbagsak ng ulan sa paligid. Medyo nabahala na noon si Tomas, gawa ng kapag nawala ang elemento ng apoy, mataas ang posibilidad na pagsalakay ng mga balbal. Ilang minuto pa ang lumipas, bumuhos na nga ang napakalakas na ulan na siyang naging sanhi upang magsipasok na ang iilan nilang mga kasama na nagbabantay sa labas.
Nang silang dalawa na lamang ng kanyang ama ang natira, nagpasya silang maligo sa ulan upang mabantayan ang paligid. Pinilit pa nila noong buhayin ng siga sa bakuran ng bahay pero masyadong malakas ang buhos ng ulan upang ito ay maisalba. Sa pagbalot ng dilim sa paligid, doon na dahan-dahang naririnig nila Tomas ang pagsiangil ng mga balbal. Pagramdam nila sa mga itong gumagapang sa lupa, agad naman silang kumaripas ng takbo upang libutin ang kabuuan ng bahay. Pinatulong na din nila noon si Elpin nang sa gayoy masigurong walang balbal ang makakalusot sa kanilang hanay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa paligid, doon na tuluyang nasipat ni Tomas ang paglitawan ng mga nilalang. Nang masipat niya ang grupo ng mga balbal na nakatayo sa harapan ng bakuran, agad naman niyang hinugot ang isang tabak at mabilisang hinarap ang mga ito. Hanggang dyan na lamang kayo. Masyadong matitigas ang mga ulo ninyo ah. Wika ni Tomas paglapit niya sa mga nilalang. Nang marinig ito ng balbal, bigla naman yung sumugod sa kanya ng walang pagdadalawang isip. Sa sobrang lalakas ng mga nilalang na yon, hindi ito napigilan ng bakod ng bakuran. Pagsilay niyang malapit na yon sa kanyang kinaroroonan, mabilisan naman siyang nagpakawala ng mga usal sa buong paligid. Habang dumadapo ang mga usal na yon sa katawan ng mga balbal, kitang-kita niya ang pagbagal ng galaw ng mga ito. Sa paglapit ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman itong sinuwag ni Elpin. Nasipat din niya ang pagsugod ng kanyang ama na siya namang labis niyang ikinatuwa. Dahil sa ginawa ng kanyang ama at ng kanyang kasangga, kung kaya't napilitan na ding sumugod si Tomas. Hindi na muna niya ginamitan ng mga usal ang mga nilalang nang sa gayoy maging maganda naman ang kanilang laban. Ilang minuto pa ang lumipas, may mangilan-ngilan sa mga balbal ang nagawang mapaslang ni Elpin. Nang dumating sa puntong naramdaman na ng mga ito ang kalakasan ng kanilang grupo, dahan-dahan na yung napaatras habang ipinagpapatuloy ang kanilang pakikipaglaban. Pagsilay ni Tomas sa isang balbal na lumundag sa ere, buong lakas naman niya itong tinigalpo at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagtapyas ng ulo. Bago pa man bumagsak ang nilalang na yon sa lupa, tuluyan na yung nawala ng buhay. Dahil sa ginawa ni Tomas, yun na ang naghudyat sa mga balbal na umatras. Hindi na nila ninais pang sundan ng 3 nakaligtas upang merong magpatunay sa kanilang mga ginawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali din naman silang tumungo sa loob ng bahay ng yumaong bata. Pagpasok nila doon, tumambad sa kanila ang kanilang mga kasama na natutulog sa sala. Hindi na nila ito ninais pang gisingin, gawa ng maaga pa silang magiging abala sa mga susunod na araw. Kinaumagahan, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano'y naging masaya naman noon si Tomas, gawa ng hindi nanakaw ang katawan ng bata sa himlayan nito. Sapat na sa kanya naligtas ang bangkay ng bata, para naman kahit papaano tuluyan ng matahimik ang dahan-dahan itong nagpapahingang kaluluwa. Sa pagsapit ng libing, naging abala naman ang lahat ng kanilang mga kababaryo. Konti man ang dumalo, taimtim pa rin ang kanilang naging panalangin para sa paglalakbay ng kaluluwa nito. Noong mga panahong kasing yon, kokonti pa lamang ang mga tao sa lugar nila dahil sa hindi pa gaanong kaunladan ang sibilisasyon. Isipin niyo na lang, naganap ang istorya ni Tomas bago pa man sumapit ang panahon ng ikalawang digmaan.
Nang mailibing na nila ang bangkay ng bata, sinigurado ni Tomas na hindi ito mahuhukay ng mga balbal. Alam niyang sapat ang kanyang pangontrang inilagay sa himlaya nito para yon ay maagnas ng malaya at hindi manakaw ng mga demonyo. Sa pagbalik nila ng kanyang ama sa kanilang tahanan, dala-dala nila ang kakarampot na salapi na ibinigay ng pamilya ng namatay. Sapat na yon para sa isang linggong gastusin, kung kaya't wala silang ginawa kundi magpahinga ng buong araw. Pinag-usapan din nila ang mga naganap upang makatuklas ng iilang sikreto ng mga balbal. Makalipas ang isang buwan, naging payapa ang tahanan nila Tomas. Sa isang taong pananahimik nilang mag-ama, itinuon niya ang kanyang atensyon ukol sa mga ngatok na minsan niyang nakasagupa. Magmula noong namatay ang bata sa kanilang baryo, hindi na yun nasundan, kung kaya't wala na silang naging balita ukol sa lalaking kanyang nakita. Akala ni Tomas, hindi na magpaparamdam sa kanila ang mga ngatok, subalit dumating ang isang araw na muli niyang nabalitaan ang paglitaw ng mga ito. May kumalat kasing sabi-sabi sa kanila noon ukol sa matandang labis-labis na ang panghihina. Ayon sa iilang nakasaksi sa mga ngatok, palagi nitong pinagmamasdan ng matanda sa tuwing lumalabas yon ng bahay. Kapag nasisipat yon ng matanda, bigla na lamang yung nanghihina at nawawala ng malay. Nang marinig ito ni Tomas, agad naman siyang gumawa ng hakbang upang makilala ang mga nasabing ngatok. Noon ding araw na yon, tinungo niya ang bahay nito. Nang sa gayoy malaman kung nakarinig na ba ang mga ito ng mga pagkatok kapag gabi. Okay, ito na pala yun. Yung susunod na makakasagupa nito ni Tomas, mga ngatok. Alam nyo ba, ako sa akin lang sa side ko, yung mga ngatok nag-origin to sa Leyte. Sa Leyte sila talagang nakilala na once na nakarinig ka ng 3 katok, wag na wag mong bubuksan yung bahay ninyo. Alam ko marami rin akong listeners dyan na alam yung kasabihan na 3 katok. Kasi parang ibig sabihin nun, bilang ng demonyo eh. So pag binuksan mo yon, may kumatok, meron talagang mamamatay sa inyong pamilya. O di naman kaya kung walang mamatay, pinapapasok mo yung demonyo na kumatok galing sa labas. Usong-uso to noon sa probinsya noong mga panahon pa talaga ni Kopong-Kopong. Hindi lang yan, bukod pa dyan may kulto na ganun. Yung 3 katok lang din tapos mangkikidnap o mambibiktima rin sila ng mga inosenteng tao. Pero yun nga, para malaman natin kung gaano kalakas tong mga ngatok nung panahon na to, yung 14 tsaka 15, sunod kagad natin yung bukas. Yun lang. Salamat.